Matapos ang isang banal na misa, ipinakita na ang tercentenarian marker ng parokya ng Bayan ng Lupi kasabay ng ika-3 siglong kapistahan ng bayan. Nasi-celebrate po ang Banwaan ng Lupi ngayon ng ika-300 years. Kaya maswerte po kita na nyaraon manggirarayan sa tuya pong mga sadiri. Nakaabot kita ngayon ika-300 years. And iniyo po din mangyayari. Kumayo po ang sa tuya pong kagurangnan. Kaya para sa Banwaan Lupi, ini po sarong milestone na bihira sa saro pong lugar nagkakaabot. Naging makulay ang pagsisimula ng pagdiriwang ng kanilang bayan nitong January 31 kung saan ipinamalas nila ang kanilang kultura sa pamamagitan ng pagtatanghal at iba pang mga programa. Kasabay ng selebrasyon ay ang paglalahad ng tercentenarian marker ng kanilang parokya ng St. Peter Baptist Parish kung saan ipinagbubuniri ng 300 taon na pagtayo ng kanilang simbahan. Dumalo rin sa aktibidad sina Camsor 1st District Congressman Jory Horibata at Governor Elray Villafuerte. Lubos naman ang pagpapasalamat ni Mayor Tope Jacinto sa mga nakisaya at nakilahok sa importanteng selebrasyon ng bayan. Hinahangad ko din po na palagi po tayo magkaisa. Palagi po nating patunayan na dito sa Bayan ng Lupi, tayo po ay isang mamayanan na may paninindigan, pusog, at malakas para po harapin anuman ang problema. Jem Garcia, CSN.